Hello po Sir Bob. Always po ako nakikinig sa mga uploaded videos nyo. Ako po si Elaine. Gusto ko lang pong i-share sa inyo itong nangyari sa amin taong 2018. Family po ng boyfriend ko ang nagsabi sa akin na isasama nila ako sa kanilang family trip kasama yung kanyang mga tito, tita at mga pinsan. Nung time po na yon, buntis na ako sa panganay ko. Alam po yon both ng family namin at mga kamag-anak niya. Kaya pinaalam po ako ng boyfriend ko sa mother ko. Ang sabi ng boyfriend ko ay siya na ang bahala sa akin. Dumating na po yung araw na yon at sumakay kami lahat ng jeep o XLT kung tawagin. Taga dito po pala kami sa Nueva Ecija. At ang sabi ay sa Baler kami pupunta o magbi-beach. Marami po kami noon. Punuan yung isang jeep. May mga bata rin kaming kasama. Umaga o patanghali na nung nakarating kami doon. Naghanda na ng makakain yung family ng boyfriend ko. Hanggang sa nakakain na kami ng tanghalian. Pagkatapos noon, nagpahinga lang saglit at nagpunta na kami sa beach na pagliliguan namin. Nakaka-enjoy kasi first time ko yon na makasama yung buong family ng boyfriend ko. Maraming tao rin yung nag-e-enjoy. Masaya kami noon. At nung hapon na, nag-iisip yung mga tito't tita ng boyfriend ko kung saan kami magpapalipas ng gabi. Hanggang sa ang sabi, pupunta kami sa isang lugar na hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. Na mga 2 to 3 hours pa yung biyahe papunta doon. Iniisip ko pa lang, mukhang matatagtag na ako sa biyahe. Hanggang sa sabi ay gumayak na kami. Yung mga lalaki ang nag-aayos at nagbuhat papasok sa loob ng jeep ng mga dala naming gamit. Habang nasa biyahe, kwentuhan lang ang ganap. Nagsa-cellphone naman yung iba. Hindi ko na malaya na naatulog na ako sa biyahe at naasandal sa boyfriend ko. Dala na rin siguro ng pagiging buntis kaya antukin ako that time. Nagising lang ako nung huminto yung sinasakyan namin. Nagtatanong pala yung driver namin kung tama raw ba yung dinadaanan. Hanggang sa narinig ko na tinanong yung driver namin kung saan kami pupunta. Sumagot naman yung driver at sinabi yung lugar. Sabi pa ng taong pinagtanungan na malayo pa raw yon. May tinuro siyang lugar sa driver namin at sinabing doon na kami magpalipas ng gabi at may tutulugan naman raw. Hanggang sa pinaandar ulit yung sasakyan namin. Hindi na ako natulog noon. Sumilip na lang ako sa bintana. Gabi na, madilim. Buti at may ilaw yung sinasakyan namin. Fast forward, ang natatandaan ko noon, tulay yung dinaanan namin. Kadugtong ng tulay, may daan paliko sa kanan. Papasok yon, tas may isang bahay sa unahan. Ang akala namin ay hindi kami papasok doon o liliko. Kasi diretso pa ang daan. Pero ang sabi ng driver, dito siya tinuro ng napagtanungan kanina kaya sumunod siya. Bumaba na yung mga lalaking kasama namin, pati ang boyfriend ko noon para magbaba ng gamit. Kaming mga babae at mga bata ang naiwan sa loob ng jeep na sinasakyan. Pababa din pala ang daan padiretso doon sa dulo. Napansin ko yung bahay na nasa unahan na pinasukan namin. May tindahan at bukas pa yon. Sa bagay at pagsi-7 pa lang yata ng gabi nun. Hanggang sa naarating na kami sa dulo. Bumaba na kaming lahat. Yung sinabi kanina na nagturo sa amin ay may tutulugan daw. Pero napansin namin na 2 cottage lang ang naroon at yung mga bahay sa lugar na yon ay hiwa-hiwalay pa. Hindi naman magkakalayo pero magkakahiwalay. Hindi na lang namin pinansin yon at hinanap na lang ng isang tita ng boyfriend ko yung extension at ilaw. Makiki-extension na lang kami ng ilaw sa may bahay na malapit sa cottage kung nasaan kami para naman may ilaw kaming magagamit. Nilinga ko yung paningin ko noon at alam kong malalim yung part ng tubig kung nasaan kami. Kaya yung mga kasama namin ay kahit gustong maligo, hindi na nakaligo dahil sa madilim at gabi na. At malalim din yung tubig kasi. Habang kumakain ng baon naming chichirya, dumating yung tita ng boyfriend ko, dala yung extension wire at bumbilya. Tinanong siya ng asawa niya kung bakit bumalik siya
at dala pa rin niya yung mga dala niya kanina. Ang sabi raw ng naatira sa bahay na malapit sa amin ay bawal daw kaming mag-ilaw. Maliwanag naman din daw ang buwan. Nung narinig ko yun, napatingin ako sa buwan. Oo, maliwanag nga. Pero parang kulay dilaw na papula na yung tingin namin. Yung para bang pati buwan ay galit. Wala kaming nagawa nun kung hindi flashlight na lang ng mga cellphone namin ang gawing ilaw nung gabi. Nung matapos akong kumain, nakita ko yung boyfriend ko na papunta sa akin at inaya ako sa gilid ng cottage. May puno doon ng langka ata. Nagulat kami nang may nakaupong tao doon. Alam naming taga doon sa lugar na yun yung tao. Di sinasadyang matutukan ng ilaw ng flashlight ng boyfriend yung lalaking yon. Nagulat kami sa naging reaksyon niya. Agad siyang tumayo at umalis. Hindi man lang siya nagsalita o anuman. Basta umalis. Parang ang weird, pero hindi na lang namin pinansin. Maya-maya, kinuha ng BF ko yung cellphone niya sa cottage para picturean yung buwan. Pabalik na kami noon sa cottage nang may makita akong matanda na nasa gilid ng sinasakyan naming jeep at nakatingin ito sa akin. Kulubot na ang balat niya at kulot ang medyo mahaba niyang buhok. Natatakot din ako sa itsura niya, kaya napakapit ako nun sa braso ng BF ko. Hindi ko sinabi sa kanya yung nakita ko at pumuwesto na lang kami sa loob ng cottage para kumain pa. Yung mga pinsan na lalaki at babae ng boyfriend ko umiinom na, kaya konti lang kaming kumain sa loob ng cottage. Habang kumakain, tumayo yung pinsang babae ng BF ko at sinabing lobat na yung cellphone niya. Susubukan daw niyang maki-charge ng cellphone sa isang bahay na nasa ilalim ng tulay. Tumango ako at sinabing mag-ingat siya. Nagulat nga ako sa nasabi kong yon, Sir Bob. Pero maya-maya, nakabalik naman siya at sinabing pinaiwan niya yung cellphone niya doon. Natapos na akong kumain at kukuha sana ng maiinom. Ang sabi ng isang tita, nasa loob daw ng sasakyan yung tubig. Kaya kumuha na lang ako ng baso at pumunta doon sa sasakyan. Nakita ko yung isang pinsan ng BF ko na tulog sa loob at karga ang natutulog niyang baby. Gigisingin ko sana para sabihan na kumain na, pero nagdalawang isip ako. Kaya hinayaan ko na lang. Bali kumuha na ako ng tubig na maiinom at pabalik na sana. Nang makita ko ulit yung matanda kanina na nakatingin sa tiyan ko. Nagulat ako noon kung bakit sa tiyan ko siya nakatingin. Naalala ko tuloy yung mga kwento na narinig ko na mabango sa mga aswang ang mga buntis. Mabilis akong bumalik sa cottage at saktong andoon yung BF ko galing sa mga pinsan niyang umiinom. Kinuwento ko sa kanya yung nangyari at ang sabi niya ay mag-stay na lang ako sa cottage. Hindi nagtagal, yung mga tito ay lasing na. May mga tama na nga. Naalala kong sinabi ng papa niya na masama ang pakiramdam niya kanina pa mula noong papunta kami sa lugar na yon. Tumingin siya sa buwan at sinabing nakakatakot daw yon. Pagkatapos sabihin ng papa niya ay may biglang umalulong na aso sa tapat ng cottage. Nagtaka yung mga umiinom kung saan nanggaling yon. Pero ang sabi ng ilan ay baka hindi lang nila napansin na may aso doon. Nag-aya na yung papa ng BF ko na umuwi na lang kami. Inayos na ng mga lalaki yung mga gamit at isinakay sa sasakyan. Habang yung iba, umihi muna bago kami umalis. Yung cellphone ng pinsan niya ay agad niyang kinuha. Pero ang sabi ay nakailang tawag na siya pero walang taong lumalabas. Pero kanina naman daw ay may tao. Nagtataka siyang sinagot ng tita nila na saan pupunta yung tao, gabi na. Nagkibit balikat na lang yung pinsan at sumakay na lang ng sasakyan. Pagkatapos nun, umalulong na naman yung aso. Kasabay nun ay yung sabay-sabay na pag-iyak ng mga batang kasama namin. Naapagtatakang sabay-sabay silang umiyak. Pasarado na ng sasakyan yung nakaupo sa dulo. Nang may lumapit na lalaki at sinabing, "Bakit aalis na kayo? Mamaya lang,
may mga foreigner nang darating. Nagtinginan kaming lahat sa isa't isa, pero nagdahilan na lang yung driver namin na may emergency. Pinaandar na yung sasakyan at palabas na kami sa kubkuban na yon. Nang makita namin na lahat ng tao doon ay nasa labas na at nakatingin sa sasakyan namin. Nagsitaasan yung mga balahibo namin noon nang makita silang nasa labas lahat at naghihintay na makaalis kami. Medyo nakalayo na kami sa lugar na yon na magkwento yung mga tita at driver na weirdo daw talaga yung lugar na yon mula nung unang mangyari sa amin. Kinwento rin ng BF ko yung nangyari sa akin at pati nga sila ay nagtataka kung bakit sa tiyan ko lang nakatingin yung matanda. Ayokong tumingin sa bintana nun at nag-overthink ako na what if nakasunod sila sa amin. Nagtataka din sila na kung bakit sabay-sabay na nag-iyakan yung mga bata at ang tagal bago pa tumahan. At lalo kami nagtaka nang sinabi ng tao doon na may mga foreigner daw na pupunta. Gabi na at ano naman ang gagawin nila doon? Kung matutulog, wala namang tutulugan at normal na cottage lang yun nandoon. Kung maliligo naman ay sobrang gabi na. Hindi namin alam kung anong kababalaghan yung na-experience namin nung time na yon. Na hanggang sa ngayon, kapag napag-uusapan ay tanda pa rin namin yung mga detalye. Hindi namin alam kung ano kayang mangyayari kung nagtagal pa kami doon at hindi agad umalis. Kaya sa lahat ng mga taong hindi kabisado ang pupuntahan, mag-iingat po kayo, lalo na doon sa mga taong napagtatanungan ninyo. Buti na nga lang din at available na sa internet ang halos lahat na pwede mong malaman. Hanggang nga sa ngayon, iniisip pa rin namin kung yung napagtanungan ba namin ay kasabwat ng mga taong nakatira sa napuntahan namin noon. Ngayon po ay okay naman kami. Pero hindi lang namin talaga makalimutan yung experience na yon kasama ang boyfriend ko na asawa ko na ngayon at yung pamilya niya. Kinasal po pala kami noong May of 2018. Hanggang dito na lang po, Sir Bob. Mag-iingat kayo palagi. Hello po, Sir Bob. Lagi akong nanonood at pinapakinggan ng mga horror experiences ng mga viewers dito sa channel nyo habang nagluluto o tinatapos ang mga gawaing bahay. Naisipan kong i-share din ang aking mga karanasan simula nung bata pa hanggang nakapagtrabaho na. Sana po ay mapansin nyo to. Itago nyo na lang ako sa pangalang Pareng Z na atira sa probinsya ng Pangasinan. Hindi ko alam kung bukas ba yung third eye ko o suki lang talaga ako ng mga espiritu at engkanto. Noong bata pa ako, naniniwala na ako sa mga multo, lalo na sa likod ng bahay namin dahil nag-aalaga kami ng baboy dati. Lagi akong sinasama ng mama ko na pumunta sa likod paggabi kasi kaming dalawa lang ang nasa bahay at si papa naman that time ay nasa abroad. Chinecheck ko palagi yung mga biik. Baka kasi na-aksidenteng naipit ng kanilang ina habang tulog. Yung bahay ng mga baboy sobrang layo sa bahay namin dahil malawak yung likod namin at halos sa gilid ay mga puno ng mangga, chiko at saging. Kaya takot na takot ako pag sinasama ako ni mama na pumunta sa likod paggabi. Dahil dalawa lang kami sa bahay ay lalong ayaw ko namang maiwan mag-isa nun. Habang naglalakad papunta sa babuyan, nakakapit ako na mahigpit kay mama habang yung isang kamay ko naman tinatakpan yung gilid ng mga mata ko kasi pakiramdam ko noon ay may nakatingin sa amin habang naglalakad. Minsan nga parang nakakaramdam ako ng mga daplis ng hangin habang papunta sa babuyan. Kinuwento kasi ng mama ko na may mga bantay daw sa mga puno dahil doon inilibing ang isang babae bago sila tumira sa bahay. Di nila alam kung anong ikinamatay nun. Kaya ayoko nung tumingin sa mga gilid kasi parang nakakita ako sa may puno na may mata na tumitingin sa amin. Basta diretso lang yung tingin ko. Minsan nga noon
halos ipikit ko na habang naglalakad. Yung likod naman namin walang kailaw-ilaw, kaya nagdadala kami ng flashlight. Malakas din yung imagination ko noon. Naisip ko na baka hindi lang natatamaan ng flashlight yung mga multo sa gilid, kaya hindi nakikita agad. Minsan nga, habang titingnan ng mga baboy, ramdam ko na parang hindi lang kaming dalawa ni Mama ang nasa babuyan. Feeling ko may multo sa likod namin. Dahil sobrang takot ako noon ay ayaw kong lumingon. Akala ko nga ay may bumubulong pa sa likod ng tenga ko. Di ko na lang pinansin at inisip na imagination ko lang yon. Maliban sa likod ng bahay namin, may isang abandonadong bahay sa tabi at malawak na lupa na kasing layo ng likod namin. Maliit lang yung bahay na parang mga 2 tao lang ang pwedeng tumira. May isang bintana na nakaharap mismo sa bahay namin, pero bakal lang yung nakalagay. Parang kulungan kung titingnan. Pero isa yung bahay na medyo malayo sa amin. Minsan noon, natanaw ako sa malayo kung meron bang tao doon o wala. Kasi tuwing gabi, nakakarinig ako ng malalakas sa pagsara ng pinto. At minsan, magigising na lang ako ng hating gabi para umihi. May madidinig akong nagdadabog o umiiyak mula sa bahay na yon. Masasabi kong may kalakasan dahil nga medyo malayo siya sa bahay namin, kaya ako narinig. Yung bahay na yon, walang kailaw-ilaw, kaya nakakakilabot isipin kung may multo ba. Tinanong ko dun si Mama kung bakit walang naatira sa abandonadong bahay. Ang sabi niya, may nagpaamatay daw kasi doon na isang babae dahil nalaman niyang yung asawa niya ay naipagtalik sa ibang babae, kaya raw ito nagbigti. Doon na tumaas yung mga balahibo ko at napaisip na baka yung mga nadidinig ko sa gabi ay gawa nung babae na yon bago siya nagpakamatay. Ilang taon ang lumipas at may tumira na doon sa abandonadong bahay. 5 sila sa pamilya at iisang kama lang ang tulugan. Himala nga at nagkasya sila sa maliit na bahay na yon. Alam ko to kasi naging kaibigan ko yung isa sa anak nila. Naging close namin ng iba ko pang kapitbahay na kalaro yung bagong lipat. Natanong namin kung may mga multo ba o nagpaparamdam doon. Naikwento niya sa amin na oo raw. Minsan nga raw yung kama nila biglang parang lalong bumibigat dahil parang may humigapang isa. Minsan din nakakaramdam daw sila ng parang may tumitingin sa kanila mismo sa may bintana. Dahil butas lang yung bintana at may bakal. Kahit sobrang init, nakakaramdam daw sila na parang malamig yung hangin na galing doon sa bintana. Minsan din, may mga bagay na maayos tapos bigla na lang magiging magulo. Kinuwento ko sa kanila na may nagpaamatay mismo na babae sa tinitirhan nila. Aware naman sila dito. Ang dahilan daw kung ba't tumira pa sila sa bahay na yon ay para malapit sa pinapasukang trabaho ng mga magulang nila. Wala din silang ibang choice no na matitirhan at di rin naman sila magtatagal sa bahay na yon. Nakuusap naman daw nila yung dating mayor dahil sa kanya daw yung lupain na yon. Pumayag siya na tumira sila sa abandonadong bahay. Doon sa likod nila, malawak yung lupa na sa dulo ay may malalaking puno. Isang araw noon, naglalaro kami sa likod ng bahay nila. Sa sobrang enjoy namin sa paglalaro, di namin napansin na halos magagabi na. Binaliwala na lang namin to dahil halos malapit lang yung mga bahay namin sa isa't isa kahit may distansya. At dun lang naman kami malapit sa bahay nila naglalaro. Nagkakatuwaan kami ng mga kaibigan ko noon. Maya-maya, bigla akong napatingin doon sa mga puno. Nanlaki ang mga mata ko sa nakita. May parang tao kasi ang katawan, pero yung ulo ay kabayo. Nakatingin to sa amin mula sa malayuan. Pansin ko na yung mga mata niya ay umiilaw ng berde, tapos yung buhok ay umaapoy. Akala ko nung una, imagination ko lang ang lahat. Pero pala yung mga ibang mga kaibigan ko, napahinto sa paglalaro at napatingin din. Ang sabi pa nga ng isa ay tikbalang
tikbalang. Dahil doon, sabay-sabay kami nagsitakbuhan sa mga bahay namin. Yung isa naming tropa, napasigaw na, "Bunina to tikbalang," o sa Tagalog, "Tanginang yan, tikbalang." Gulat ang mama ko na makita akong naghihingalo at namumutla ang muka. Sinabi ko sa kanya na nakakita kami ng tikbalang doon sa puno ng kapitbahay. Sinabihan niya akong huwag na kasing magpapagabi sa susunod dahil marami talagang mga bantay at engkanto doon. Natanong namin doon sa kapitbahay namin na tumira sa abandonadong bahay na baka nagpunta yung tikbalang sa kanila. Sinabi niya na lang na sa sobrang takot ay di siya makatulog. Pero nakakaramdam siya ng parang may taong naatayo sa bintana nila at malamig yung hangin na pumapasok sa loob. Kaya pinikit na lang niya yung mga mata niya hanggang sa makatulog. Simula nga noon, hindi na kami naglalaro pagkagat ng dilim. Tanong ko lang po, Sir Bob, ako lang po ba yung nakakaranas na tuwing lilingon sa mga bintana, pintuan o mga pader ay parang may anino na sobrang bilis magtago na parang wala pang isang segundo tas wala na siya paglingon mo? Kahit kasi sa school namin noon nung elementary pa ako, nakakaranas ako ng ganon na kapag bigla ang lingon sa may bintana ay may aninong biglang magtatago na para bang binabantayan ka nito palagi. Natanong ko rin to sa mga kaklase ko at sinabi lang nilang guni-guni lang yon o kaya nababaliw lang ako. Pero kung totoo man ay di na nakaagulat kasi yung school namin malapit lang sa sementeryo. Kaso ang problema, pati sa bahay namin nung bata pa ako ay nararanasan ko pa rin yung mga biglaang tago ng anino. Sabi ni Papa, magdasal lang daw ako. Balik tayo sa elementary school namin dahil marami din akong karanasan na kakaibang nilalang. Maliban sa anino, minsan may mga espiritu na biglang naguhulog na lang ng mga bagay na nasa itaas. Parang yung flower vase namin na bigla-bigla na lang nahuhulog mula sa bookshelf. Buti na lang at hindi ito babasagin. Isang araw, habang lunch break namin, ako lang yung naiwan sa classroom dahil yung mga kaklase ko bumili ng mga ulam. Ako yung pinagbantay ng mga bags nila. Napansin ko na habang naghihintay, yung ayos ng upuan sa harap ay nagulo, tapos yung mga chalk ay nahulog. Tumayo ako at inayos yung mga upuan at pinulot yung mga nahulog na chalks. Pagbalik ko sa inuupuan at pagtingin sa harap, yung mga upuan nagulo ulit. Tapos yung mga chalks nahulog na naman. Bigla akong natakot at napatayo na lang. Napunta ako sa harap ng pinto ng aming kwarto. Doon ko na lang hinintay yung mga kaklase ko. Pagbalik nila, tinanong nila kung bakit nasa labas ako ng classroom. Kinuwento ko sa kanila yung nangyari. Yung isa kong kaklaseng babae, nagulat pa nga. Habang yung iba naman, inaasar ako na baka may multo doon. Dahil bata-bata pa ako noon at malaki ang paniniwala sa mga multo, ay nanlaki yung mga mata ko nang sabihin sa akin yon. Bigla na lang tumawa yung mga kaibigan ko sa reaksyon ko, sabay sabing, "Patakyot ka," o sa Tagalog, "Duwag ka." Tinatawanan ako dahil ang bilis ko daw maniwala sa mga multo. Medyo nasaktan pa ako noon sa sinabi nila dahil di nila mismo nakita yung mga nakita ko. Nang maikwento namin sa aming guro ay sinabing baka yun yung namatay niyang estudyante nung baguhan pa lang siya sa pagtuturo. Kwento ni teacher, may pagkaloko-loko daw talaga yon. Lagi napapagalitan kasi nagkakalat sa kwarto at hinuhulog yung mga bagay sa loob. Yung dahilan daw ng pagkamatay niya ay mahilig kasi siyang biglang tatawid sa kalsada kahit na malapit na yung tricycle at kotse. Isang araw, pagkatapos daw ng klase, nagmamadali siyang umuwi. Bigla na lang daw siyang tumawid kahit may paparating na sasakyan. Di niya siguro nakita na may nag-overtake na motor. At sa sobrang bilis, tumilapon siya at unang tumama yung ulo sa kalsada. Yun daw yung kinamatay niya. Habang kinukwento sa amin to, yung mga kaklase at kaibigan ko na nga asar sa akin kanina ay biglang natulala
at kita sa itsura nila yung takot sa narinig. Simula noon, kapag sinabi kong nakakaramdam ako ng kakaiba sa loob ng classroom ay naniniwala na sila sa akin kasi alam nilang meron talaga. Lumipas sa mga araw, habang kumakain sa loob ng classroom, napansin ko na lang na may isang di kilalang estudyante ang naatambay sa loob. Nakaupo lang siya at nakatalikod sa amin. Naalala ko na lang na baka ito yung naaksidenteng estudyante ni ma'am. Hindi ko na rin sinabi sa mga kaklase ko dahil baka matakot sila at di na makakain pa ng tanghalian. Natatakot din akong tingnan siya kahit nakatalikod kasi kitang kita yung ulo niya na may dugo at saktuhan pang kumakain pa kami noon. Kaya hinayaan ko na lang. Hanggang sa mag-umpisa na yung klase. Pagdating ng iba naming mga kaklase na kumain sa labas, pagtingin ko doon sa estudyanteng nakatalikod, bigla na lang itong nawala. Tinanong ko si ma'am kung bakit hindi pa ipabless yung classroom namin. Ang sagot niya ay ilang beses na raw na ipinabless yun. Kaso nga lang, malakas talaga ang mga espiritu doon sa school dahil nga malapit din sa sementeryo. Kwento pa ni ma'am, sa tagal niyang nagturo sa school, marami na siyang nakikita ng mga ligaw na espiritu na hindi niya namumukaan sa school na yon. Minsan pa nga, mga walang ulo. Yung iba, white lady. May times din daw noon na nakakarinig siya ng umiiyak na sanggol. Tapos, yung dahan-dahang pagbukas nung pinto ng CR kahit wala namang ibang gumagawa nun. Ang ginagawa na lang daw ni ma'am ay pinagdarasal niya ang mga ligaw na kaluluwa. Fast forward to high school. Di na ganun kadalas magparamdam ang mga multo. Pero nung isang gabi, sina mama at papa nagpunta sa isang party. Di na ako ganun natatakot mag-isa sa loob ng bahay dahil dito na rin nauso yung mga online games. Kaya mas natuwa pa ako nun mag-isa sa bahay dahil malalaro ko yung mga paborito kong laro na walang nag-iistorbo. Habang naglalaro sa computer, narinig kong tumatahol yung mga aso namin. Narinig ko rin na tumawag yung mama ko sa malayo, kaya nagtaka ako. Kasi ang bilis naman nilang makauwi. Hindi pa lumilipas ang isang oras nang umalis sila ng bahay. Paglabas ko para buksan ng gate, wala namang katao-tao sa harap. Pero patuloy pa rin yung pagtahol ng mga aso. Naisip ko, baka nagkamali lang ako ng dinig. Habang tumitingin sa gilid ko kung may mga tao ba, kasi wala pa rin tigil yung mga tahol ng mga aso, ay wala naman. Kaso, narinig ko naman yung pagtawag sa akin mula sa loob ng bahay namin. Doon na ako kinilabutan. Kesa pumasok sa loob ng bahay, hinintay ko na lang yung parents ko dun sa labas. Lumipas ang ilang oras ay nakauwi na sina mama at papa. Napatanong sila kung anong ginagawa ko sa labas ng bahay dis oras ng gabi. Kinuwento ko sa kanila yung nadinig ko at pinayuhan na sa susunod huwag nang lumabas ng kwarto hanggat hindi sila nagte-text sa akin na pauwi na sila o nasa harap na mismo sila ng gate. Minsan kapag nagwawalis ako sa likod ng bahay namin ay parang napapansin ko na yung tunog ng pagwawalis ko ay yung parang may nakikisabay sa akin na magwalis kahit mag-isa lang naman ako sa likod. Ramdam ko din na parang may nanonood sa akin habang nagwawalis. Teenager ako nito pero ramdam ko pa rin yung takot. Kaya ang ginawa ko ay nagdasal ako habang nagwawalis para naman mabawasan yung takot ko. Napatanong ako kay mama kung bakit dito kami tumira sa bahay na yon ang dami naman palang nagpaparamdam na multo o engkanto sa paligid. Kwento niya sa akin, nung bata pa lang daw siya, yung papa niya na lolo ko ang bumili ng bahay at lupa na yon na hindi man lang inalam yung history kung may namatay ba sa lupain o may mga nagbabantay. Binili lang daw niya yon sa murang presyo. Napasabi na lang ako ng agay-layay laki o sa Tagalog, grabe naman si lolo. Sabi pa nga ni mama, maswerte at naabutan ko na may mga ilaw na yung kalsada. Kasi nung dalaga pa raw siya, hindi pa raw kinakabitan ng street lights. Kaya kapag gabi ay parang may nadidinig daw sila nagmamarcha.
o kung di naman ay naglalakad na kabayo. Nung nasa college na ako, hindi na ako ganoon matatakotin dahil kahit gabi ay may klase pa rin kami. Kaya sabay ko umuuwi yung mga tropa ko at nakamotor pa sila. Pero may isang araw noon, habang naghihintay kami ng mga tropa ko sa susunod na klase namin, tumambay kami sa isang classroom na walang nagkaklase. Doon na lang kami naghintay dahil malapit lang din naman sa room na pagkaklasihan namin noon. Nasa third floor kami. Nakatingin kami sa mga bintana. Habang tumitingin sa baba, nagulat ako nang natanaw ko ang isang room sa kabilang building na bumukas ang pinto mag-isa. As in walang tao sa paligid nun. Isa pa, sobrang init at walang kahangin-hangin para itulak yon. Tinuro ko sa mga tropa ko yung kwarto na yon. Pati sila kinilabutan sa nakita. At base sa nakita namin, wala ring mga tao sa kabilang kwarto o mga dumadaan man lang na estudyante. Kaya sa sobrang takot namin, nag-iba na lang kami ng tingin. Akala ko, matatapos na yung araw na yon na ganun-ganun lang. Pero pagkatapos ng klase namin sa gabi, naglugaw pa kami bago umuwi. Inabot pa kami ng 12:00 bago natapos dahil nagkwentuhan pa kami. Hindi namin napansin noon kung gaano kabilis lumipas yung oras. Di na namin naisip yon kasi nakamotor naman kami. Kaso nga, hating gabi na. Kaya sabi ko sa tropa ko na ibaba na lang niya ako sa bayan at lalakarin ko na lang pauwi dahil medyo malapit lang naman yung bahay namin papunta sa bayan. Masipag naman din ako maglakad simula pa nung bata. Baka rin hinahanap na siya ng mga magulang niya. Habang naglalakad ako pauwi, nagtaka ako kung bakit bukas pa rin yung simbahan at nakabukas din yung mga ilaw sa loob. Habang papalapit ako, dinig ko na may kumakantang choir sa loob. Dahil sa pagka-curious ko, pumasok ako sa simbahan. Pero pagtingin ko, wala namang ibang tao. Nagsitaasan yung mga balahibo ko, sabay lumabas. Nang nakalayo na ako ng simbahan, narinig ko na naman na may mga kumakantang choir sa loob. Bigla akong napatakbo palayo. Kinaumagahan nun, nakita ko si Father dun sa harap ng simbahan. Tinanong ko siya kung bakit bukas pa rin yung simbahan ng hating gabi na. Nagtaka siya at tinanong dun sa mga tao na naroon. Sinabi naman nila na sinasarado naman daw nila yon bago umalis. Isa pa, nakapadlock pa rin naman yon pagdating nila ng umaga. Napakamot ako sa ulo nun, sabay natakot sa nangyari kagabi. Pero di ko na kinuwento kay Father na may kumakanta sa loob kasi nagmamadali na rin akong pumasok nun. Good day po Boss Bob at sa mga listeners ninyo. Tawagin niyo na lang akong Wads, tubong Zamboanga City at ngayon ay nagtatrabaho sa Manila. Nais ko lang sanang isend itong kwentong kababalaghan ko. Nangyari po itong kwento sa school namin. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan ng paaralan dahil baka matakot yung mga students at ma-alarm yung mga prof. Ang clue is malapit ito sa gateway. Baka yung mga taga Zamboanga alam to. Pero marami naman ding schools na malapit doon, kaya kayo nang bahalang manghula. Nangyari po yung kwento nung hapon ng Saturday nung pasok namin from 6 PM to 7:30 PM. After class, hindi pa ako umuwi. Pati yung BFF ko na itago na lang nating The Face. Nagpray po muna kami sa school bago umuwi. Para pag umuwi ay tulog agad. Bago kami nagpray ay nag-CR muna kami. Nadaanan namin yung office pero walang tao. Pagtingin ko sa ibang stairs, madilim yung ibang floors. Bale nasa third floor kami ng school namin. Nung nag-ablution na kami, may narinig po akong batang tumatakbo. Yung para ba naglalaro. Pagdating ng BFF ko, may kinuwento siya sa akin pero nakalimutan ko na dahil naiba yung focus ko.
Tinanong ko kung may narinig ba siyang pagtakbo. Kaso hindi naman siya nag-react. Panay kwento pa. Pero tumindig talaga yung balahibo ko noon kasi ang alam ko, kami na lang ang tao doon. After namin mag-ablution, pumunta na kami sa prayer room sa hallway. Nadidinig ko na parang may tumatakbo na papunta sa amin na bata. Kaso wala naman. Hindi naman yun napansin ng BFF ko kaya hindi ko na lang sinabi. Baka kasi tumakbo pa siya at matakot. So after namin nag-pray, bumaba na kami nun. Ganun pa rin, parang may mga batang nagtatakbuhan. Pagdating namin ng second floor, wala naman din akong nakitang mga bata. Yung BFF ko nun, panay pa ang kwento. Tinanong ko sa kanya ulit kung narinig ba niya yung pagtakbo o yung paglalaro ng mga bata. Kanina ko pa kasi kako nararamdaman, pero di ko na lang kako sinabi sa kanya. Matapos kong sabihin yon, ay dali-dali na kaming tumakbo hanggang ground floor. Tinanong ko yung guard kung may mga tao o mga bata bang bumaba bago kami. Ang sabi niya ay wala naman daw. Kami lang daw yung nakita niya. Sabi naman ng BFF ko, may narinig daw siya kanina. Pero akala niya ay anak ng prof namin. Ang sabi ko ay wala naman na doon yung prof namin. Kami na lang. Bali yun yung creepy experience ko o naming dalawa. Bali pakiayos na lang po yung story ko. Baka po medyo magulo. Hindi rin kasi ako masyadong fluent sa Tagalog. Salamat po Boss Bob. Palagi po akong nakikinig sa inyo while working. Sana ay mainarit nyo tong story ko. More power sa inyo at muli magandang araw. Good evening Sir Bob. Ako si Allen. Matagal na rin subscriber sa channel nyo at medyo matagal ko na rin pinag-iisipan na mag-share ng mga paranormal experiences ko. Ito yung unang pagkakataon na naka-experience ako ng kakaiba. 4 kaming magpipinsan noon na magbakasyon kami sa probinsya ng mama ko sa Bicol at mga 8 years old ako noon. Yung isa kong pinsan ay 9 at yung 2 pinsan ko naman ay parehas na 5 years old. Mga 1 linggo pa lang kami nagbabakasyon doon nang sa hindi malamang dahilan. Biglang hindi na ako naging komportable sa bahay namin sa probinsya. Kaya isang gabi, pagkatapos namin mag-dinner ng mga pinsan at tito ko na kapatid ni mama, kinausap ko yung pinsan ko na 9 years old na tawagan ng mama niya para puntahan si mama dahil magpapasundo na ako. Hindi pa kasi uso noon yung cellphone at wala rin kaming landline. Sila lang kasi may paraan na masabihan yung mama ko na sunduin na ako. Noong mga oras na yon, naiwan kami ng ate ko dahil nakatoka kaming maghugas ng pinagkainan. Umalis yung tito namin kasama yung 2 kong pinsan para bumili ng candy sa tindahan. Habang naghuhugas ng pinagkainan namin yung pinsan ko, kinukulit ko siya na bukas ng umaga tawagan ng mama niya. Pwede kasi siyang samahan ng tito ko sa bayan dahil doon lang ang may payphone. Ayaw niyang pumayag at sinabihan ako na hintayin na lang matapos yung 1 buwan naming bakasyon bago bumalik ng Manila. Hindi talaga ako mapakali nun. Habang kinukulit ko yung ate ko, napansin ko na may isang lalaking tumayo sa may main door at nakaharap sa loob ng bahay namin. Nasa may gawing kanan ko kasi yung pintuan kung saan ako nakaupo. Agad ko siyang tinanong kung sino siya at sino yung sadya niya. Matangkad siya na may kapayatan, pero hindi ko makita ng malinaw yung mukha niya kahit malapit lang siya sa akin. Siguro dahil sa gasera lang yung gamit namin. Habang kausap ko yung lalaki, naririnig ko si ate na tinatanong naman ako kung sino yung kausap ko. Ang sabi ko, yung lalaking nakatayo sa labas ng pintuan. Ang sagot naman niya, wala namang tao. Muli kong binalik yung atensyon doon sa lalaki. Kita ko na umatras siya palayo sa pinto. Kaya ang ginawa ko,
ay sinundan ko siya habang sinasabing bumalik na lang siya dahil wala pa yung tito ko. Nakita ko nagpunta sa gilid ng bahay namin yung lalaki hanggang maarating kami sa may poso. Tapos bigla na lang siyang nawala. Hindi naman ako natakot. Naisip ko sigurong tumawid sa bakod ng kapitbahay dahil kawayan lang na mababa yung bakod noon. Pagbalik ko sa bahay, naupo ako sa dating pwesto at sinabi sa ate ko na nawala na yung lalaki. Muli ko siyang sinabihan noon na magpapasundo na ako. Maya-maya, kita kong nakatayo na naman yung lalaki sa may pintuan. Ang ginawa ko, tumayo ako at humarap sa kanya. Muli ko siyang sinabihan na wala yung tito ko at bumalik na lang. Habang kinakausap yung lalaki, nadidinig ko si ate na pasigaw na tinatanong ako kung sino ba talaga yung kausap ko dahil wala namang tao. Hindi ako naniwala sa kanya noon kasi kitang-kita ko yung lalaki sa harap ko na bigla na lang din pumasok sa loob ng bahay papunta sa kwarto namin. Malapit lang kasi yung pinto ng kwarto sa main door kahit na maliit lang yung bahay namin sa probinsya. Sinundan ko yung lalaki sa kwarto habang sinasabi na huwag po kayong pumasok dyan. Kwarto po namin yan. Muli, sa pangalawang pagkakataon ay bigla na lang nawala yung lalaki. Napaisip ako kung papaano nangyari yon na bigla siyang nawala. Isang pinto lang yung dadaanan niya dahil hindi naman siya magkakasya sa bintana ng kwarto dahil maliit lang ito at malaki siya. Kung ako nga na 8 years old that time ay hindi kasya, paano pa siya, diba? Lumabas ako ng kwarto at sinabi sa pinsan ko na nawala yung lalaki. Bigla akong hinila ng ate ko palabas ng bahay habang umiiyak. Doon ko napagtanto na hindi nga normal na tao yung lalaking yon. Naabutan kami ng tito ko sa labas ng bahay na umiiyak at kinabukasan din noon ay tumawag siya sa kapatid niya para puntahan si mama para sunduin ako. Weird lang po yung experience ko noon pero ang creepy. Pero yan po muna yung kwento ko. Marami pa po akong kwento tungkol sa multo kung interesado pa po kayo. Salamat pong muli at God bless sa inyong channel. Hello po sa inyo Sir Bob at sa lahat ng listeners. Just call me Gwen, taga-Oriental, Mindoro. Gusto ko lang po sanang i-share itong kwento ko tungkol sa karanasan namin ng kapatid ko noong mga bata pa kami. Tawagin na lang natin siyang Ronron. Mas matanda ako ng 4 years kay Ronron. Kaya nung grade 6 ako, nasa grade 2 pa lang siya. Yun yung taon na naranasan namin ang matambangan sa gubat ng isang nakakatakot na nilalang. Naatira kami noon sa isang baryo dito sa Mindoro. Kunti pa lang yung mga kabahayan noon sa amin at layo-layo pa. Magubat sa lugar namin dahil marami talagang puno. Pero sanayan lang. Nangangapit bahay pa kami noon para makinood ng TV. Daladala ang flashlight at jacket ay sinusuong namin noon yung gubat papunta sa bahay ng pinakamalapit naming kapitbahay na may TV kahit na sobrang dilim pa noon. Pag sinabi kong pinakamalapit na kapitbahay, siguro mga 500 meters din yung layo ng nilalakad namin. Pero hindi kami nakakaramdam ng takot noon, lalo na kapag may paborito kaming palabas. Huwag lang yung Magandang Gabi Bayan na Halloween special o di kaya yung pinapalabas sa TV na Shake, Rattle and Roll. Takot kami nung manood pero gustong gusto naman ni na Papa. Kaya kasama namin si Papa noon na nanonood. Kaibigan din naman kasi niya yung may-ari ng bahay na may TV. Nangyari pala to more than 25 years ago na. Isa lang sa kinaiinisan ko noon ay yung uutusan pa kami ni Mama na bumili sa labas kahit gabi na. Wala naman kaming magawa noon dahil hindi kami makakakain kapag di namin binili yung kulang sa lulutuin niya. Kaya kahit madilim at masukal yung dinadaanan namin ay patakbo namin sinusuong yun ng kapatid ko.
Sa unahan pa ng pinapanooran naming TV yung tindahan. Bukas kasi yun hanggang alas 9 ng gabi. Mabili kasi yun kahit gabi na dahil yun lang yung nag-iisang bilihan doon sa lugar namin that time. Habang tumatakbo kami noon ng kapatid ko sa may kakahuyan ay bigla kaming napatigil. May naramdaman kasi akong parang tumatakbo din ng iba. Sabi ko ay baka naligaw na baboy ramo o di kaya aso. Parang nakasunod lang yon sa gilid namin. Pero wala naman kaming nakikita. Kaya sinabihan ko na lang yung kapatid ko na bilisan na niya yung pagtakbo. Nauuna na ako noon sa kanya. Akala ko talaga ay nakasunod lang siya sa akin. Pero natigilan ako nang marinig ko yung pagsigaw ni Ronron. Agad ko siyang nilingon pero wala na siya sa likuran ko. Bumalik pa ako para hanapin siya. Ganoon na lang yung kilabot ko noon, Sir Bob. Nakita kong nakahiga na sa mga tuyong dahon ang kapatid ko habang may naalipa sa kanyang isang napakalaking paniki. Nakakatakot yung itsura noon. Mabalahibo at malalaki ang pakpak. Inilawan ko yon kaya napalingon din yun sa akin. Ako naman ang hinarap noon. Doon na ako parang hihimatayin. Natigilan ako noon at di makakilos. Gusto ko sanang sumigaw noon pero sa di malamang dahilan ay di ko maibuka yung bibig ko. Nakita kong dali-daling bumangon yung kapatid ko at kumaripas ang takbo papunta sa bahay namin. Blanko na yung alaala ko noon. Basta, natagpuan ko na lang yung sarili ko na nakasiksik sa isang malaking puno habang nanginginig pa rin sa takot. Saka ko noon narinig yung boses ni na Papa. Nakita kong may dala silang sulo at hinahanap ako kasama yung tiyuhin kong binatilyo pa noon. May dala namang itak si Papa. Hindi ko alam kung anong ginawa sa akin ng nilalang na yon. Wala naman din akong galos. Pero sabi ng kapatid ko ay siya daw ang sinundan noon. Pero nawala nang malapit na siya sa bahay namin. Galit na galit daw noon si Papa. Sa tagal daw naming naatira doon ay noon lang namin naranasan na tambangan ng sinasabi niyang manananggal doon sa gubat. Sigurado daw na hindi yung taga sa amin. Kinabukasan nga noon ay binalita ni Papa sa lahat ng taga doon sa amin yung nangyari. Agad naman daw nabahala ang mga kabaryo. May naapagkwento daw noon kay Papa na parang may bagong salta na tumira doon sa masukal na bahagi ng gubat. Malapit lang yon sa dinadaanan namin kapag manunood kami ng TV. Agad na pinuntahan yon ni na Papa pero wala daw silang naabutan. Isang maliit na kubo pero walang kagamit-gamit. Binalikan pa nila yon nang magdidilim na pero wala nang bakas na may umuuwi pa doon. Hanggang hating gabi nga raw sila nang manatili doon. Pero wala na yung sinasabi nilang dayo at pinagdududahan nilang aswang na manananggal. Nagulat kami noon isang umaga nang may marinig kaming balita na may isang batang hinarangan din daw ng manananggal. Hindi nga raw makapagsalita yung bata at mukhang natroma. Simula noon ay di na kami lumalabas pa ng gabi. Naghintay na lang kami noon na balang araw ay magkakaroon din kami ng sariling TV. Si Mama at Papa naman noon ay bumibili na ng maraming sangkap o gagamitin sa pagkain na panluto para hindi na kami kailangang utusan pa sa gabi para magpunta sa tindahan. Hindi raw kasi nila malaman kung saan naglalagi yung manananggal na yon. Para daw kasing palipat-lipat ng tirahan. Nung lumaon naman, sir, ay hindi na naulit yung insidenteng yon. Naging tahimik naman na yung baryo namin simula nun. Sa ngayon ay dito pa rin ako sa Oriental Mindoro nakatira at may sarili ng pamilya. Pero sa ibang lugar na kami nakatira. Medyo progressive na rin ng konti doon sa baryo namin noon, pati na dito kung saan kami nakatira ng sarili kong pamilya. Hanggang dito na lang po, Sir Bob. Thank you sa oras. At sana ay mainarit nyo to sa inyong channel.